A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Ng Wednesday ngayon. Napakalamig ng panahon pero mainit ang ating umaga dahil magkakasama tayo. Ako pa rin ang nag-iisang Minion in the House, Randy Guzman, at kasama ko ang ating Taraki babe na si Jason Andaya. Ayan, hindi ako nasanay sa babe kasi wala nang babe. Wow! Kamusta naman ang umaga mo, Jason? Ayan, malamig ang umaga kanina. Pagising ko ay medyo cloudy ang umaga. Kaya mag-ingat po tayo at magdala ng jacket, payong. Tama. Oo, no? And nararamdaman mo yung paunti-unting pag-ambon dito sa Baguio City. Nako, bakit kaya? Bakit kaya ganito ang ating nararamdaman? Bago ang lahat, alamin muna natin kung ano nga ba ang lagay ng ating panahon. Meron tayong weather update pero bago po ayan mapapanood nyo nga pala kami dito sa inyong television kapag ang gamit nyo po ay TV, merong sa analog, sa digital o kung ano man ang gamit nyo, kailangan nyo lamang pong i-scan ang inyong mga television channels, hanapin ang GNN Channel 44. Pag sa baba nun, marami kasing laman, Jason, yung Channel 44. So baka malito kayo, asan dito yung morning balitaktakan. Below Channel 44 po, andoon po ang morning balitaktakan. At hindi lang po yun, you can also watch us sa aming Facebook. You can type there Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kami sa aming YouTube channel RNG Luzon. And of course, we have also sa aming Twitter, Instagram, and TikTok. Ayan. Tama. And meron din kaming website. And TikTok, we have reached 1,000 followers. More than na nga, ang followers natin. Thank you so much sa lahat po ng tumatangkilik at nagsusupport sa RNG Luzon. Maraming salamat po sa inyo. Tama. And dito na talaga tayo sa weather update kasi kailangan nating malaman kung bakit tayo nilalamig, Jason. Tama ba? Where is our Ayan, weather? so speaking of weather update, ngayong Wednesday po, ang ating lowest temperature is 17 degrees Celsius at ang highest temperature naman po ay 22 degrees Celsius. At ayan, for our sunrise, 5:27 a.m. po. Oh, and our sunset is 6:19 p.m. So asahan natin na at 6:19 medyo madilim ng ating kalangitan. Yes. Pero mga kabalitaktakan, ang mangyayari kasi dyan all throughout the day, I believe or foresight ko lang na talagang medyo makulimlim kasi nga merong namuong bagyo, Jason, sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. This is Typhoon, actually Super Typhoon Mawar na siya. Super Typhoon Mawar. And yun ang kanyang international name. However, kapag pumasok po siya sa Philippine Area of Responsibility, it will be called Super Typhoon Betty. Kahapon, Jason, nakausap ko ang Pag-asa and also OCDCAR. Alam mo ba na according to them, according to Pag-asa, since this is super typhoon, talagang malakas ang impact. Hopefully, hindi po siya maglandfall. Hindi pa naman nakikitang magla-landfall ito, pero sana talaga hindi. And At sana, wag nating ipagdasal po natin na sana hindi po maglandfall ang bagyong super Mawar. typhoon na ito. Yes, and also OCD nagpe-prepare especially here in the Cordillera kasi may tendency. Nabutan mo ba yung umpong? Hindi ko na rin siya matanda. Ayokong tandaan yung mga super typhoon na talagang it's scary. Oo, way back 2018, alam mo yung bagyong umpong, talagang 2 days halos walang signal sa Baguio. Parang At sana wag na ulit mangyari yung mga ganung sitwasyon. Oo. Kaya naman naghahanda na po ang Office of Civil Defense Cordillera together with other government agencies para panatilihin or i-make sure na
Though mananalasa man ito kung mananalasa siya, pero at least mape-prevent yung mga sobrang damages. At kailangan pa rin po nating maging prepared. Yan. Kailangan natin prepare ang go bag natin. Sa go bag po natin na yan, andyan na po ang mga importanteng dokumento na kailangan po nating pagsamasamahin para in case man po na may mangyari. Oo, birth certificate. Birth certificate, marriage certificate, lahat po ng mga importanteng dokumento. Pati na rin po ang mga first aid kit, isama na rin po natin yan, mga flashlight, charger, ilagay na rin po natin. Ano pa ba? Oo, Ano pa ba yung kailangan mga- natin din doon, Jason. Siyempre, pag go bag mo, hindi mo alam sarado ang mga stores. Dapat may ready to eat kayong Oh, mga yan, pagkain, ready to mga biscuits, yung mga phone ninyo, power banks, i-charge nyo po, and medicine. Water, pinaka-importante. Minsan kahit wala kang pagkain, basta may tubig ka na naiinom, ano. And Yes. maging alert. Kailangan pag sinabi ng ating agencies na lumikas na kayo o delikado dito, sumunod po tayo dahil mas mahalaga ang ating buhay kaysa sa ating mga ari-arian. Totoo naman yun. Kaya magdala po ng payong, ng jacket, simula ngayon. Yes, and speaking muna naman tayo sa ganda ng ating paligid at ang talento ng ating mga kabalitaktakan. Balita ko merong kakaibang photography contest ba ito or Oo. program? Ito yung the Autism Society of the Philippines. Ayan. So dito po sa Autism Society of the Philippines ay makikita po natin na there are 14 colors of spectrum photography. Ayan. So napaka-good vibes naman po na magkakaroon sila ng mga photo shoot dito po sa Autism Society of the Philippines na sinasabi po na ito. Oo, Ayan. alam mo, talented naman talaga yung mga nasa autism spectrum natin, ano, Jason? Kasi, alam mo yung, etong nasa mga autism spectrum, akala kasi ng iba, parang, di ba, akala ang mindset dati, kulang itong mga to, may sakit. Pero sometimes, they are sobra, Jason, kasi ang gagaling sa arts. Oh, tapos ngayon, photography. Kaya ayan, sa ASP Baguio chapter, held its 14th Colors of a Spectrum Photography Workshop at Magalang, Pampanga. With the help of their mentors, autistic children were not able to take pictures of their experience riding in hot air balloon. At maliban po doon, they also experimented with aerial photography by shooting images while flying a small plane na malapit po sa Mount Arayat. Mount Ayan. Arayat. Wow, talagang napakataas no nitong kanilang in-enjoy. And speaking of going there, malapit na sa ating kalangitan, alam nyo ba ang proyektong tala ng mga estudyante ng Tarlac? What is this Tala project? Ito ay parang rocket, na maliit na rocket na ini-launch, parang ito ay experiment ng mga students from Tarlac. So, napakagaling talaga. No? It was launched May 20. Ikaw, kaya mo bang gumawa ng mga ganitong experiment? Ayan, kung makikita natin sa ating mga TV screens, this is the first high-power hybrid rocket developed in the Philippines. Wow. First in the Philippines. And Tala was created in 2018 pala. 2018 by Christian Lawrence Cantos, Joe Harold Abarquez, Francis Espino, and Joshua Pardoria. They are students of Tarlac, a school in Tarlac. Kasama din dyan si Jofer Emmanuel Kapampangan and Dorothy May Dafon. Napakagaling ng mga students na to. And mahirap yon kasi rocket. Hindi mo alam kung paano, di ba, sa ibang bansa usually mga rocket. Ito, kauna-unahan. At least, hindi ko naman sasabihin at least kapag nagkaroon ng hindi kaaya-ayang mga pangyayari, marunong pa rin naman ang mga Pinoy pa lang gumawa ng mga rocket or mga they are the Tala team. Yan po ang mga grupo nila. Yes. What else do you have here, Jason? At ayan po, mamaya makakasama naman po natin ang isang single mother. At syempre, pag-uusapan po natin ang takbo ng kanyang buhay, kung ano nga ba ang makikita natin yan mamaya. And balita ko, ang single mother na to ay talagang mahilig. Kagaya ko, mahilig siya sa mga pagpapaganda. Mamaya magpapaturo tayo kung paano nga ba maging maganda sa ating bisita. Excited ka na ba? Syempre naman. Oo, kaya naman, tutok lang, magbabalik ang morning Balitaktakan.
Gas polio sa May 131. May dagdag Vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na center. Paalala sa DOH. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri Marketing, the ultimate friend of farmers. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. At ayan, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ayan, kasama na po natin ngayon si Miss Aber na isang rakiterang mom noon, at ngayon ay may kwento siya patungkol sa walking ukay-ukay, malalaman natin yan. At ngayon isa na siyang makeup artist. Ayan, good morning po Miss Amber. Hello po, good morning. Ayan, so kumusta naman po kayo ngayong umaga? Medyo Kumusta kinakabahan. Ayan, kinakabahan. Ma'am, ngayon po na ikaw po ay isang makeup artist, no? Kailan po ba kayo nag-start or kailan po ba kayo or anong taon po ba kayo nag-start sa pagme-makeup po? Nag-start ako way back 2014 or 2015 when I was in high school. So, doon ako nag-start na mag-ayos during panagbanga, yung mga pag-street dancing, yung mga performers, pag may pageant, ganun. And then, na-realize ko na makeup is really for me, na very interested talaga ako doon and passionate ako doon. So, doon po ako nagsimula. Ayan. So, sa pagsisimula po ninyo ng pagme-makeup, kasi po noon po, no, mahal po talaga ang makeup. Yes. Lalo na't madami pong hindi nakaka-afford. So, nung high school po kayo, paano nyo po siya nakukuha or natutustusan yung Okay. pagme-makeup?
Hindi kasi ako pinanganak sa mayamang pamilya. So, hindi kami mayaman. What I did was, yung allowance ko, and also since sa City High ako, SPA, meron kaming stipend. So, yun yung ginagamit ko para mag-ipon at makabili ng makeup. At the same time, meron kaming ginawang business ng friends ko, which is yung walking ukay-ukay that you mentioned earlier. So, yung walking ukay-ukay na yun, pupunta kami sa bawat classroom to sell pre-loved clothes. So, yun, doon kami nakaipon ng money. And then, yun yung pinambili namin ng mga needs namin. Ganun. Ayan. Ayan, so aside po dun sa makeup na journey nyo po, no, bilang isang bonggang nanay po, bonggang nanay sa ating segment na ito, kumusta naman po yung relationship nyo po sa inyong son po ngayon? Since kino-consider ko yung sarili ko na parang, ang tawag dito, isang mommy na very millennial ba? Very So, yung baby ko is very close kami. He is really close to me. Tapos, try ko din ng gentle parenting para, since yun ang dapat ginagawa natin ngayon. Yun po. Ilang taon na po yung son niyo po ngayon? He's 5 years old. Ayan. Batian niyo po yung son niyo po. I think he's still asleep. Pero, okay. hello, Maven. Hello. Ayan. Maliban po doon, ma'am, no? Dahil ano naman po yung hardest na experience nyo before sa pagsisimula nyo po sa career nyo po sa pagme-makeup? Idagdag nyo na rin po siguro yung fashion industry nyo Yes and po. modeling. At ngayon po, ano naman po yung pagkakaiba niya po ngayon? Okay. Ang pinakamahirap na na-experience ko before is yun nga, hindi ko afford ang mga makeup since very pricey siya. So, yun, nag-start ako talaga from zero. Nag-start ako sa wala. Pero, yun nga, since raketera ako, I believe na nagawan ko naman siya ng paraan para at least mag-level up para sa mga kliyente. And, ayun. Ayan. Very inspiring naman po yung kwento nyo kasi gagawin talaga ng nanay ang lahat para sa anak. Yes And, po. Yes. At kitang-kita naman po yun talaga sa inyo. At, ngayon naman po, bakit sa dami po ng career na tatahakin nyo, bakit makeup po yung napili nyo tahakin? Ever since I was a kid, I was really active na sa visual and performing arts. And makeup is something that bonds both. It's something na you can do visual arts at the same time you can perform. So, doon ako nagiging passionate kasi I'm really into arts. Yun po. Ano pong mga klaseng arts? Visual arts na? Yes, I actually started as a visual artist nung high school ako. Pero parang ginagamit ko siya sa face ko. Yung sorry Sir Ben. Ginagamit ko po yung paint sa face ko. Which is doon nag-start yung parang, sa makeup ata talaga ako. Parang ganon. Yun po. And I also perform. I can dance. Ayun. I'm really into arts. Any performing or visual arts po. Talagang bonggang nanay kasi aside from makeup, mga ganon. At maliban naman po doon, do you think po people who wears makeup po are less beautiful? Ano po yung masasabi niyo patungkol doon? I think being beautiful is not about how you look or what you do on yourself. It's about how you perceive yourself. So regardless if you wear makeup or not, it's how you see yourself as a person, and it's what inside your heart. Yes. Yun po. Very beauty queen naman po sagot ni Miss Amber. So talagang hindi lang po siya panglabas sa kaunyoan. Yes po. Pangloob po talaga siya. And it reflects naman po sa inyo. Aside lang po sa makeup, syempre nagre-reflect din po yung talagang kabutihan nyo bilang isang mother. Ayan. At ayan po. At ang maliban naman po doon, yan, sasabihin mo po mamay, at ayan po, bago pa tayo magtapos po, ano po naman po yung tips niyo po para sa mga mother po? Or masasabi niyo po sa mga mother po? Well, ito lagi ko tong sinasabi. Every time na may nagtatanong sa akin yan, being a mother doesn't make you less of a woman. You can actually do more when you're already a mother, and you are actually stronger when you're a mother. Yun po. Ayan, thank you so much, Miss Amber. At yan, makakasama pa rin po natin si Miss Amber mamaya para sa mga simple tutorials na yan. Yes po. Ayan, thank you so much po, Miss Amber. At yan, magbabalik po ulit ang Morning Balitaktakan.
sa May 131. May dagdag na Vitamin X supplementation pa. Paalam sa schedule sa Pinalata Health Center. Paalala sa DOH. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa milk tea ng batang 90s, dapat natin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. At nagbabalik ang morning balitaktakan. Narito na ang exciting part dahil mapapanood natin live na live kung paano nga ba mag-makeup si Ma'am Amber Macshine. At kasama niya ngayon si Miss Vilma. Very, ang ganda ng skin mo, ma'am. And I'm sure mas gaganda ka pa lalo kapag na-makeupan ka na ni Ma'am Amber. Ma'am Amber, napakarami mong gamit, ano? I'm very excited. Pero bago mag-makeup, ano bang pinaka-important na gawin? First of all, pinaka-importante gawin is skin prep. So first, dapat malinis yung skin. At the same time, moisturize siya. And don't forget your sunscreen, of course. Wow. And then, tsaka tayo gagamit ng primer para mag-last yung makeup all day. Yun Pero po. nakita ko kanina nag-sanitize ka muna, no? Yes po. Kailangan malinis ang kamay pag hahawak ng makeup at Tama. hahawak ng mukha ng kliyente. Wow. Ano naman yung hinahawakan mo? So, naglagay na ako ng moisturizer sa kanya earlier. Ngayon naman, lalagyan natin siya ng primer. Primer. Yes po. Lalo na sa T-zone, since yun yung laging nag-oily. Mhm. Yun ang laging nag-oily sa skin. Okay. And then after that,
maglalagay tayo ng foundation. Ayun. Sa foundation naman po, hindi lang basta-basta foundation ang dapat na ginagamit sa clients. Dapat, i-consider natin yung skin tone nila. So, sa skin tone, meron tayong light, medium, and dark. And then, we should also consider their undertone. So, si Miss Vilma, in this case, is yellow undertone siya. May ganun pala, Yes po. undertone. So, hindi siya basta-basta lang. So, kailangan natin i-match yung foundation para hindi siya mukhang super puti at the same time, hindi rin siya super, Dark. yes po. So, ang talagang kailangan mo lang din bilhin, kapag sanay ka na talaga dun sa mga colors, anong tawag dun, yung paghahaluin mo, kailangan mo lang ng dark, medium, and light na ano, kaya mo siyang paghaluin na lang, tapos i-base na lang dun sa kulay niya. Yes po. Pag sa clients po, meron kaming super light, and then yung medium, and then yung dark shade, and then pag mixin naman na lang namin. Meron din kaming ginagamit na color corrector in case na kailangan naming i-alter yung kulay ng foundation. So, dito gumagamit ako ng disposable sponge since sa client is hindi pwedeng i-reuse. And hindi pwedeng kung ano yung ginamit mo sa isang client is gagamitin mo ulit sa isa. Kasi doon, di ba nagkaka-pimple? Pag Yes ano? po. Dapat i-consider natin na laging malinis lahat ng gagamitin sa kliyente. Ano naman pinagkaiba, ma'am, ng paggamit ng sponge sa paggamit ng brush? Di ba may mga iba-iba kasing iba't ibang mga ways ng pag-apply ng foundation? Yes po. Pwede rin gumamit ng, for personal use, maganda ang brush. Gumagamit din ako ng brush, pero I make sure na it's also sanitized. Same lang naman ng magiging application nila. Though pag sa mas madali lang i-blend. Pag sa sponge, Nakita ko tap-tap lang yung ginagawa. Yes Yung iba, ganun kasi. Ano ba ang tama talagang pag-apply? tap-tap lang po dapat. And also, yung paghawak mo sa kliyente is dapat light lang. Hindi yung mapupush na yung kliyente mo. Dapat very light lang. Para hindi na stress din yung client mo sorry, Beth. Ayan, yung hindi ganon. Okay. So, Ay, ayun. ganun pala yun. Kaya siguro wala nang nagpapamakeup sa akin mga ka-MB kasi ginaganon ko yung mga Ayan. Ganun. Ayan. Oo nga. Dapat piliin talaga yung pinakamalapit daw sa skin na tone, di ba? Yes po. Tama. And pag magsaswatch ka, hindi po sa kamay. Pag humahanap ka ng foundation, hindi sa kamay isaswatch. Dito sa may cheek, near the jaw, para at least alam mo yung proper skin tone na sa'yo. Yung pinaka-match talaga. Kasi pag sa kamay, iba na po yung skin tone nun. Kaya pala, Yes minsan po. pag bumibili ako ng foundation, pag linagay ko sa kamay, kapag ginamit ko na sa face, hindi na pala Yes okay. po. Opo. Hindi na siya accurate. Mga ka-MB, dapat dito raw sa may bandang, anong tawag Sa may dito? cheek po, near the jaw. Sa may double chin. Pwede ba sa double chin ko? Pwede naman Oo, po. sa may Why not? cheekbone. Kasi nga Dito sa naman, taas? sa mukha mo nga naman gagamitin mga ka-MB, so hindi pwede sa kamay. Magkaiba daw ng kulay. Ayun. Noted. Lipstick is okay po pag sa kamay. Mm. Pero for the foundation, pinaka-accurate po pag doon sa, Ayan. sa ating cheek. Tanong ko naman, ma'am, no, marami ang naguguluhan. Ano ba ang dapat na una? Concealer or foundation? Kung ikaw ang tatanungin. Okay, for me po, if high coverage na yung foundation ko, hindi na po ako nagko-concealer since madadagdagan lang yung layer. Mm-mm. More on Kikiki. po ako, more on color corrector po ako when it comes to pigmentations and dark under eyes. Pero pag okay naman yung coverage, like this one, okay naman yung coverage ng foundation na ginamit natin, hindi na po tayo magko-concealer. Since pang everyday look naman siya, less is more when it comes to everyday look. So yung mga mini-makeupan mo, ma'am, more on, 'di ba, may mga hindi genre, may mga styles kasi din Yes ng mga po. makeup artists, Depende no? po sa event. Oo. Pero usually, kapag kunyari graduation, nandun ka ba sa mga fresh look lang? Or talagang bongga ba dapat? Okay, for graduation look po, ang aim po natin is maganda sila, fresh tignan, but at the same time, mukha pa din silang estudyante. Dapat i-consider pa din natin na it's appropriate for the event. So, pag nag-request sila ng glam, I'll be honest with them to tell them na hindi po appropriate yung smoky, mga ganon. Para hindi din magalit ang school. Oo din. Opo. Tsaka para hindi naman mukha silang very mature sa mga graduation Opo. picture. Ayan. So, naglagay tayo ng powder to set the foundation. For everyday look, hindi naman necessarily na super pulido or super, ang ginagawa nila is nagbe-bake. Pero for everyday look, okay na yung basta mawala yung shine Basta sa may face. powder. Matanong ko Opo. naman, kasi nakita ko, sige ma'am, go lang kung ano Opo. yung ginagawa. Loose powder ang iyong ginagamit. Okay na din po ang compact, but for me, Okay. mas prefer ko po yung loose powder. Loose powder. Mas Yes okay po. yung loose powder. Para ma-blend. Tama ba, ma'am? Same lang po sila actually. Pero yes po, Yung para compact, ma-blend na parang maayos. dikit na dikit kasi, ma'am. Mm-mm. Nako. Nagtitake note ako mga ka-MB kung ano ba ang makeup na dapat kong bibilhin. Kaya lang, para ang mamahal naman itong mga ito.
Para sa kliyente, ma'am, it Sabagay. should consider din yung quality ng products na ginagamit. Mhm. Sa clients ko naman po, before I try a product, ita-try ko muna siya sa sarili ko if it's Oh. good para ma-make sure ko na quality talaga. Mhm. Mama, tanong ko lang, iba't iba kasi, di ba? Tama ba? Kasi nagre-research din ako about makeup. Yes, Kapag ma'am. ba may iba't iba bang mga style sa pagbablush? Depende sa mukha? Ah, yes, ma'am. Ang i-consider natin doon is yung structure ng face niya. May ganun din Yes pala. po. So, meron din yung, for example, nandito yung cheekbone niya. If-feel mo yung bone, tapos doon mo yung lalagyan ng blush on. Pero may times din na, kunwari, ang look niya is medyo sun-kissed, lalagyan din natin yung dito. yung Mga ganun po, ilong. opo. Alright. Paano pag medyo chubby yung cheeks niya? Paano ba? Dapat ba sa gitna or talagang itataas mo? If gusto po ni client na medyo snatched tignan, so sa taas lang po. Mm. Para mukha siyang lifted. Best din talaga pag sa taas. Yes po. Alam ko na mga ka-MB ang aking makeup tomorrow. Yes. Alam mo, napakasaya, no? Ang makeup kasi para din siyang pantanggal ng stress. Yes po. No, art din talaga ang makeup. Mga ka-MB, hindi madali ang pagmi-makeup. Kung alam nyo lang na talagang para din itong nagpi-painting, kailangan na makuha mo yung tamang kulay, makuha mo kung saan dapat ilagay. Kasi kapag sobra nga naman or mali yung pag-apply mo, hindi din siya magiging maganda. Kaya inaaral din ang makeup, no? Yes po. Hindi yung basta naglagay kayo, naglagay na lang. Meron din aaralin mo rin kung ano ba ang makeup na sakto para doon sa face mo, sa shape ng face mo, sa mga skin color. Ganon. Ayan. So, tapos na tayo sa kanyang contour, blush on, and naglagay tayo ng konting nose line. Mhm. Ang ipa-follow naman natin sa nose line is yung kung saan nag-end yung kanyang kilay. Ayan. Tapos pababa. And then dito is kung nasan yung bone. Ayan. So, yun ang kanyang nose line. Para diba? natural pa rin. Natural pa ding tignan. Blend lang natin. Blending is the key. Blend lang para natural tignan. Ayan. For everyday look naman sa ating eyeshadow, okay na ang isang color. More on neutral colors, which is brown, light brown, or dark brown. Depende sa inyo. Peach is okay din, pero depende po sa skin tone. Oo. For your skin tone, okay ang peach and pink. Naku, Yes po. mukhang tama ba Tama. yun? Yes, tama. Tama pala ang aking makeup for today's video. Wow. Yes. Oo. Ayan. So, maglalagay lang tayo ng konting Uso color. nga naman nga ngayon, no, yung mga brown lang. Opo. Before kasi, ang mga tao kapag lumabas, gusto nila yung very pink, very, very Blue. red, blue, Opo. gano'n. Ang mga mothers before, no. Nakita nyo na ba yung mga picture ng mga nanay nyo doon sa mga photo album? Ang kanilang mga eyeshadow ay kulay blue, green. Nako, sa nanay ko dyan, magbago ka na. Hindi na po uso yung mga blue-green. Kasi yung mama ko minsan, may makeup ka ba dyan? Pupunta ako sa kasal. Ang hinahanap na tones, blue, ganon, green. Hindi na po pwede ang Christmas tree makeup, mother. Kailangan fresh. Mas fresh na pala kapag earth colors. Earth Yes colors po. ba yun, ma'am? O neutral? Yeah. Same lang. Same lang. Brown, ganon. Para mas fresh. Natural nga naman. Yes. Ayan. So, patapos na tayo sa kanyang everyday look. Sa lipstick naman, gumagamit kami ng disposable na applicator para hindi direct yung ating lipstick sa kanyang lips. Oo Since nga naman. COVID the season pa din Oo. ngayon, we have to be careful. And also para din sa sanitary purposes. So gumagamit tayo ng lip applicator and then lalagyan natin siya ng light color lang na lipstick. We can actually mix colors, depende sa gusto ng kliyente. So gagamitan ko siya ng nude pink. Tapos hahaluan ko lang ng konting shade of red para hindi naman masyadong Ang pale for her galing. skin tone. Talagang parang kang nagpipainting. Yes po, kaya I love makeup. Wow. Ayan. And then, Makabili nga ng mga ganyan mamaya. yes. And pag magsuswatch ng okay lang sa kamay. Ayan. Ang galing. Ang aim natin for everyday look is ikaw pa din. Oo. Yung itsura mo pa din. Na-enhance lang. Na-enhance ng lang. kaunti. Tama. Ang ganda ng shade na yun. No? Ganon mga ka-MB pala, kapag hindi nyo pala mahanap yung exact shade na gusto nyo, ang gagawin mo pala, bumili ka ng pag-mixin. Yes, opo. And good thing na din dun sa pagmimixin mo, pwede mong gamitin both colors. At the same time, pwede kang gumawa ng bagong color. Oo. Alam mo, mamang talagang maganda ngayon. Kasi yung mga lipstick, pwede na siyang gamiting blush, pwede na siyang gamiting po, opo. eyeshadow. Multi-purpose siya. Tama. Yes. Lastly, mascara. Yan na, Hindi ang ko na mascara. ililift yung mascara niya since na siya. Oo nga, ang Ito ganda na, nga ito na, naman ito. ng ano niya. Ayan.
Natural lang, para light, very light lang tignan. Ano bang effect talaga ng mascara, ma'am? Aside from yung, wow, ang haba ng pilik mata mo, ano yung ginagawa ng mascara? Nakakabuhay ng mata. Tingnan mo, di ba? Lahat ng puyat niya kagabi nawala. Buhay din. Yes po. Pang-open lang ng eyes. Ganun. Okay. This is perfect for students, no? Yes po. This is appropriate pa din for school. Tama. Okay. And lastly, isa-set natin siya with a setting spray. So, ipikit ka muna. Ayan. Para ma-lock yung makeup. And para mag-last siya until mamayang hapon. So, that look is for her everyday makeup look. Wow. And ilang minutes lang siya nagawa, ano? Patingin nga ako niyan. Ako, Though naiinis ako nakakilay na sa'yo, siya. Yes, Ang kinilayan ganda-ganda na natin mo. siya earlier, given sa time natin. So, ang ginawa ko lang sa kilay niya is brush up ko lang. Brush up lang, konting suklay-suklay. And that is her look. Wow. That is the everyday makeup look, no, mga ka-MB. Yung, sino ka dyan, ate? Ate Vilma. Vilma aura mo. Santos ka na? Ayan, perfect, Ma'am Amber, no? Thank you so much po sa mga tips. Alam mo, ang natutunan ko sa'yo, very important yung pagiging clean. Kasi nakita ko talaga sa lahat ng ginagawa mo. Madami kasing mga nagme-makeup na kung ano na yung ginamit dyan na kahit Opo. naghahalo-halo. Nakita ko sa'yo talagang kailangan yung brush sa brush Yes lang. po. Kasi nga naman, dito nagkakaroon ng breakouts. Yes Tama. po. And nakikita ko very organized. Napakaganda ng mga gamit mo. Less is more. Yun din ang natutunan ko. Yes Dapat po. mas kaunti talaga. Baka meron po kayong mga nais pasalamatan or... First of all, thank you so much kay Vilma kasi kinulit ko lang siya for today. Oo. And also, thank you mom and si daddy ko na nanonood today. Yun po. Oo. Ma'am, magpapaturo kami sa'yo. Next time, i-invite ka ulit namin kapag meron kaming mga gustong mga peg. Ikaw, ma'am, ano naman ang nararamdaman mo sa iyong itsura or sa iyong look today? I feel confident po. Ay! Ganon. Mas confident ka talaga pag... Nagme-makeup ka din ba sa sarili mo talaga? And ano yung nakikita mong mga pagkakamali mo sa pagme-makeup na na-realize mo dun sa ginawa niya sa'yo? Ay, dapat pala ganito. Nagme-makeup din po ako sa sarili ko everyday. Before po, na hindi pa ako masyadong nag-makeup talaga, nagpa-practice. Everyday may contour talaga, dapat plakado yung contour. Pero ngayon natutunan ko na talagang less is more. So, kung ano yung features mo, i-enhance mo lang, ibagay mo yung makeup na gagamitin mo for everyday. Wow! And isa nga ulit, ano dyan? Oh, yan! Single? No? Ay, no! Sorry mga ka-MB. Ayan, Ma'am Amber and Ma'am Vilma, maraming salamat Thank po you so sa much pag-share. din po. Babalik po kayo ha, magpapaturo kami ng mga bonggang looks naman, malay nyo next season. Ano ba ang makeup para sa tag-ulan? 'Di ba? Ayan. And mga ka-MB, sana nag-enjoy kayo sa tutorial ni Ma'am Amber. Ma'am, may mga Facebook page ka ba? Pwede kaming manood? Baka nagpo-post ka doon. Sa Facebook po is Amber Macshine Makeup Artistry. Same din po sa Instagram, Amber Macshine Makeup Artistry. Thank you so much. Ayun, thank you so much Ma'am Amber and Ma'am Vilma. Sana nag-enjoy kayo dahil ako nag-enjoy ako. Mga ka-MB, mamaya po ano na naman kaya ang ating pagchichikahan together with our Teraki Babe. Abangan, magbabalik ang morning, Balitaktakan.
bigas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Paalala mula sa DOH. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. At nagbabalik ang morning balitaktakan. Ayan. So, Oh, nag-enjoy ka ba? Napanood mo ba yung makeup tutorial? ang napaka-chikahan kayo talaga kanina. Ayan. And napakagaling, napaka-clean. Dapat next time, tanongin naman natin, paano ba ang right makeup for Yeah. guys? Oo, kasi ngayon, madami ding mga TikTokers din ngayon ang nag-a-advertise or Nagme-makeup. nagpapakilala sa makeup din ng mga lalaki. And what I learned today is less is more. Hindi lang po siya sa makeup, Jason, for me, less is more is sa buhay din, no? Minsan talaga kailangan baby steps. Hindi yung i-grab mo lahat, hindi yung gusto mo nasa iyo lahat. Baby steps, kasi small steps will, alam mo yun, papunta din siya, patungo din siya sa bigger na pupuntahan. Ayan, parang wag nating minamadali ang mga bawat bagay-bagay. Kasi kung mamadaliin natin, hindi natin alam kung baka mapahamak pa tayo, at least slowly but surely. Tama. Mahirap pa rin ang sobra. Pero sobra-sobra ang pasasalamat at pagmamahal namin sa inyo mga kabalitaktakan. Lalo na sa mga nanonood sa amin sa Facebook, no? Ang daming comments. Shout out po sa lahat. Maraming salamat po. Ayan. Shout out po ulit sa ating sa aming mga parents. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Oh, and of course sa aming outfit kay Mama Ira. Ma'am Ira. At yes. saka sa page niya pong Edos, paki-search Oo, po sa yung page. Edos pala. Oo. Edos. Thank you, Ma'am Ira. Thank you so much po, Ma'am Ira, sa aming outfit. And tomorrow, ano na naman kaya ang ating outfit? Tara kay babe. Abangan ninyo kung ano ang outfit ng ating minion in the house. Muli, maraming salamat sa pagtutok ngayong umaga. Bukas sa parehong oras po, ha. Randy Guzman, ang nag-iisang Dora Minion o kahit ano man ang gusto nyong itawag, here to stay forever and ever. At Jason Andaya naman po, according sa kanya, babe na. Tara kay babe. Ayan, thank you so much po ulit sa inyo. Yan, tutok lang, 6:30 bukas, parehong channel, parehong mga social media accounts. Magbabalik tomorrow ang Morning Balitaktakan.